Welcome to another beauty product review. So this is Inday Credang in front of you. Charot. Alright, so meron tayong review ngayon ng beauty product dyers. Hanggang. Wala ko sa kong self karunday. Sorry naghan. So I am right here, very small and very handy beauty product. So this is a blush on. And I bought this from the official store of Beauty Glaze brand. A very affordable cosmetics brand there. So if you are interested to know the performance of this blush on, this is a blush on. Look at that. Very cute blush on. If you are interested, please keep on watching and don't forget to like and subscribe. Alright. So, this is the packaging. Ganyan siya, very cute. Hindi ko mabasa yung mga ano kasi, ano siya, Chinese letters. Ayan, makita nyo ba? Chinese letters siya. And then, I got the shade 02. And I will put the rest of the shades right here, mga day. And, ito yung ano niya. Hisye yung ano niya. Yung, tawag doon, pangalan ng blush na to. And here it is. Naubos na kasi yung aking very handy na blush on, mga day. And yes, na in love ako sa packaging at sa cuteness ng ano na to, ng blush on. So here it is. Transparent yung ano niya, ganyan. And meron siyang hisye dito na nakalagay. At ganyan siya. Oh, Ziva. Ganyan siya. Solid swatch. Oh, wow. Ganyan siya. Para siyang may pagka, I don't know how to, para siyang summery blush. Ganun yung ano niya. May pagka orangey na, may pagka pinkish na, para siyang perfect siya, pang summer blush talaga yung kulay niya tayo. Alright, so let's put this product on and let's observe the product kung ano talaga yung performance niya. Alright guys, so mag-church ako today and first time natin gamitin itong si Hisye blush. Ilagay natin siya sa ating face and then tingnan natin yung performance ng blush na to guys. Ayan, very beautiful. Look at that, very handy and very beautiful blush. Ayan guys, ilagay natin siya sa ano. Oh, look at that. Pigmented naman to siya guys. O diba, kita naman na kulay agad, kumukulay agad ang ating pisngi dyan. And yung kulay niya, or which is yung shade niya mga day, is I like it very much. Ito yung mga bet ko na mga shades mga guys when it comes to mga blush like this guys. O diba, very pretty lang siya and very super nakaka-fresh lang yung kulay niya day. Look at that, very satisfied ako sa kulay niya sa aking pisngi. Ayan, so yan, very nice. Giving you my final thoughts about this tiny and pretty blush out here. So, sa size pa lang mga guys, very handy. Bet na bet ko yung ano niya mga guys, yung kanyang packaging, yung liit niya. Very perfect siya for travel or kung dalhin mo siya sa opisina everyday mga day. Kasi sobrang cute niya and then may pagka-creamy siya mga day. Yan. At saka yung shade niya, bet na bet ko rin yung shade niya. Sobrang nakaka-fresh lang ng shade na to, shade 02. And of course, ilalagay natin yung ibang pang shades ng blush na to mga day. And yes, I would like to say thumbs up in this blush kasi sobrang bet ko siya. Ang talagang sobrang nakaka-fresh yung kanyang kulay. Suot ko siya today. And of course, this is my everyday blush starting today na mga guys, no? Sobrang ganda niya. Talagang nakaka-fresh lang talaga yung ano niya, guys. And of course, kung magta-travel ka, very convenient ng dalhin. And of course, the affordability of this product, very affordable lang talaga siya, guys. And ano naman siya? May amoy siya, pero yung mga usual makeup na amoy lang mga day, na hindi naman talaga nakaka-bothered. And of course, that very cute packaging, no? Cute. At saka yung box niya, guys, sobrang ganda din. Talagang nakakabighanin. Where's the box? Nawala ang box. Sobrang cute na ng box niya. Look at that, oh. Parang siyang may pa-abstract na parang colorful. Ang ganda niyang tingnan. Very nice yung mga kadangs, oh. Look
at that. So I'll give thumbs up on this. 9 over 10 yung bigay ko sa kanya kasi sobrang bet na bet ko yung shade na nakuha ko, and then sobrang affordability niya. Well, anyway, hindi naman ako nag-expect ng long lastivity about this product kasi powder blush siya, and usually talaga na-observe ko sa mga powder blush or mga ganitong blush is talagang maglo-long last lang siya until half day. Kailangan mo na talagang mag-retouch kung talagang mag-oil up na yung face mo kasi talagang huhulas yan mga day. Talagang mawawala yung blush on nyo pag talagang maghuhulas na yun. Mag-oil up na kayo, and then magwa-wipe na kayo ng mga tissue or mga pang nyo dyan. Talagang matatanggal din siya, dyers. Hindi katulad ng ibang mga tint is talagang long lasting yun sila kasi talagang didikit yun sa balat nyo. But this kind of blush is talagang you need to retouch. Kung mag-oil up na kayo or talagang mag-wipe na kayo ng face o papawisan na yung face nyo, mag-wipe na kayo ng tissue, kung ano yung talagang mga dye, matatanggal din siya agad. But mga ganitong pala mga dye, yung ganitong kinds of blush, hindi siya pwede kung maliligo kayo kasi matatanggal lang din naman siya kasi this is a powder blush. Kung mababasa siya or mababasa yung mukha nyo, is matatanggal din siya. Di katulad ng mga waterproof na mga tint o yung mga water tints na mga blush is talagang didikit yun sa pero pang ganitong talaga, as what I observe or sa aking observation lang mga day, when it comes to this kind of blush is talagang hindi siya pwede sa liguan. Talagang for office use or pang event lang to na hindi pwede maglalast naman siya ng hours, pero talagang kung papawisan ka talaga is talagang matatanggal siya, dahil. So yon, pero bet na bet ko siya, gustong gusto ko siya talaga dahil sobrang nakaka-fresh niyang tignan sa mukha. Ito yung gamit ko, this is my new daily blush mga guys. So sa Beauty Glaze lang ko siya nabili, and of course you can choose your shade right there. Very affordable lang talaga siya. Alright, so thank you so much for watching for this product review. Sana makita ko ulit kayo sa aking next video, and hope to see you na lang sa ating next video din. Of course, don't forget to like and subscribe in the Kodang channel, and hope to see you na lang sa ating next video. Bye!